Araw mga ka-viewers, Sabado naman po, uwian time. Pero yung aking partner na si Jowen, hati yung saya at lungkot. Kasi ito yung unang araw na uuwi siya na hindi niya aabutan yung kanyang may bahay dahil kaalis lang nung nakaraang Martes para mag-ibang bansa. Aabutan niya na lang yung kanyang mga apat na chikiting. Ayun. Ben, anong masasabi mo sa iyong may bahay? Mag-iingat ka dyan Ingat. Ingat daw mga ka-viewers. Uwian time na naman po mamaya. Isang magandang umaga po. Kumusta po kayong lahat dyan mga ka-viewers? Mga ka-viewers, umpisa na ng trabaho natin. Punta na kami sa aming mga kanya-kanyang pwesto. Morning! Tama, good morning! Huwag ka matatakot, nandiyan naman si Patner Ronnie Thank po ilang. Uwian. 5 min ka na. Dalawa lima. siya. Dalawang 5, isang 10. Pasok. Basket. Baso po. Sige lang mo. Saan nyo? Bah, lidan. Hindi yata tabas. Hindi tayo. Penggaman nyo. Ito mga ka-viewers, kain na po tayo. Ang ulam po natin ay pritong manok. Hey! Gugulo ka man Nako, pabidya ka na. Kanina yung kamatis sa inyo. Iwain lang natin. O, iwain nyo na lang. Lagyan na lang sa... Gusto ka, matatapon po. Wait, sa akin yan. Oops, sa akin yan. Ito. Sa'yo ka? Akin. Hindi, ayun. Ano, yung kinuha ko sa kanina. Andok siya ta. Kain ka po. May lasa. Happy fiesta po mga ka-viewers. Pagka po Sabado, parang fiesta. Excited ang lahat sa pag-uwi, pati sa pagkain. Sige. Wow. Kain.
Trabaho mga ka-viewers, medyo mainit yung panahon ngayon. Mga ka-viewers, nagtatayo po tayo ng poste, pundasyon ng Peramiso. Pangalan dito, ano? Mga ka-viewers, nagagaya ka na yung mga kasama, pati na rin ako. Mga preso. Viewers, tuwang-tuwa yung ating mga kasama dahil uwian na naman. Harapan na naman. Harapan na naman. Mga ka-viewers, naghihintay po tayo ng sahod. Wala pa. Mga 15 to 20 minutes pa siguro. So tayo mga ka-viewers, nagluto po ng Adidas yung aking may bahay. My favorite. At saka isang boting Red Horse. Hi guys, nandito po kami. Ito po si Papa. Tapos, Ito si Mama. Namiss mo yung papa mo. Apa. pero kami ng baby vlogger ko, mga ka-viewers matulog.
Hi man ako puso. Kam. Sa inyo ka. Pangit nyo lang, kaya ayoko namang vlog.